Guys, ang lulutuin natin ngayon ay fried cream dory. Tara, samahan nyo ako. Iwain ng medyo pahaba ang cream dory. Sisa na kayo, medyo malakas ang ulan kaya medyo ayun yung audio. Iwain ng pahaba cream dory. Wag na. Breadcrumb. All-purpose flour. Egg. Dip. Pagulungin sa arena. Second step, ibabad sa Kama mo yung auto. itlog. Kita ka kasi. Second, third sa breadcrumb. Tuloy-tuloy lang. Yung garlic powder. Tapos yung mayonnaise. Ang madali lang to. Lalagyan lang natin ng garlic powder. Okay, tapos imimix lang yan. Konti lang.
Karin. Yan. Ito yung beef sauce natin. Yung minix natin kanina. Ito yung beef sauce natin. Yung minix natin kanina. Yan ako gulay kayo. Puri ng ine.